evening, Marion. Teka lang wala pa naman. Hello, good evening sa mga nandito. Sorry, medyo na-late ako. Yon, naghanap kasi ako ng zesto. Hindi siya environmentally sound, alam ko, pero nauuhaw na ako. Hi! Anong hanash at ganaps? RS Win? Ang dami! Kaya nga ako nagpa-live kasi medyo pagoda na ako kakasagot sa inyo. Hi guys! Akala ko hindi, ako yung late. Sabi ko naman 6-ish. Hello, hello, hello! Kalpana from Nepal, good evening. Or, I don't know what time it is in Nepal. Hi tita, musta Miss World Philippines? Wala pa tayong idea on Miss World Philippines. If you're talking about the pageant itself, wala pa tayong word on that. I do know that they are in the middle of accepting applications there. Uy, Kalpana. Thank you! Thank you, Nepal. It's Ching Salas. Hello! Hi, tita kong fresh. Oo, fresh ako ngayon kasi talagang naligo ako para sa inyo, guys. In fact, hindi pa nga ako nagsusuklay ng maayos sa lagay na yan. Pero inuna ko na kayo. Joke, inuna ko yung mga alaga ko. Yon. Sige, paramihin ko muna to before we discuss kung ano man yung i-discuss natin. Tita, watching from Minalin, Pampanga. Hello, Sonel Fabian. Talagang buong pangalan eh. Si Gab DLRS. Hello. Maayong gabi. Maayong gabi sa inyo na tanan na aridre sa akong channel. Nakaka-stress sa sisterette ng pageant ng Miss Earth. Hindi naman yung sisterette yun eh. Parang impostor. Impostor! Oo, actually, nakaka-stress siya. Kahapon, mas nakaka-stress. Mas G na G ako kahapon. Si CJ, hi! Kagabi ko pa to inaantay. Actually, Jaber, when I don't get to do regular episodes, dito ako consider gumawa ng live. So, hindi ko kasi alam kung paano ko i-fit yung episode eh. Kasi parang right after noon, parang napatungan ka agad siya ng ibang mga like new information. So, parang it's a developing story. So, might as well make chika-chika with you than do like an episode about this. Kasi parang feeling ko, this is also something that we have to talk about now that medyo may ibang countries na medyo nagre-relax na pwede na ulit magpa-pageant. So parang let this be a lesson talaga. There is a reason kung bakit Miss Earth is really pushing for a virtual pageant kasi talagang hindi nila afford. Guys, we have to understand, for example, Miss Earth. Ito yung tipo ng pageant na nagpapa-pageant ng parang mga almost 100 na candidates. So talagang hindi nila afford. Kalpana, what do you think of MU Nepal 2020? I love her. She is super tall. She is slim. I think that her transformation is doing wonders for her. Tita, pa-shoutout naman si Rome Yamado. Hello! Si Noel Baquero. Tama ba? Kasi syempre sa Japanese ibang ibig sabihin. Pero hello, ang lala daw. Oo, ang lala talaga. Vic the Moon. Hello! Bad news na naman ba? Di tayo mapapayapa. Actually, Lynn Taylor, hindi naman medyo bad news. Sabihin ko sana hindi bad news. Pero yun, medyo bad news. Or medyo bad. Kaya nga kailangan ilabas na lang natin lahat, diba? Kailan ang binibining Pilipinas? M. Borla 02. So, dapat talaga April 17. Kaso ano na tayo ngayon? April 7 na. Wala pa silang sinasabi kung kailan talaga. So, hindi ko alam bakit hindi pa sila nagpapa-announce. At the rate we're going, mukhang hindi na matutuloy sa April 17 yan. Kasi di ba dapat by now, ang dami na natin nakikitang advertisements, ang dami na natin nakikitang posts, and then we're not seeing anything. And then we're also hearing reports that they will push this coming June pa. So, they haven't given us an official announcement. But there is really a possibility that this will be around June. This is also kung medyo maayos na yung sitwasyon natin by June. Tingnan natin kung may mga Crown Times! Glowing Tita! How are your babies? My babies are like everywhere. I wish I could show you. Well, maybe I can. Can you see like they're everywhere there?
I'm not gonna move the camera anymore because, yeah, it's a little difficult to get the angle. But yes, they are everywhere. Finally, nakaabot ako sa live mo, si James. Okay lang naman yan. Kasi alam mo, pag nagpapalive ako, nakikita naman sa, nakisave naman sa YouTube. Ayan. Tita, ano na? Tita, patingin ng mga pusa. Ito si Ponyo. Ito yung aming prinsesa dito. Ayan. Ito yung aking sensitive boy na binigyan kami ng leaves. Ito si Tokyo. Ayan. Tsaka yung mga mabubuhok, nasa na ba sila? Hindi ko makita si Lindsay, si Elliot nandun, nagmumuni-muni. Ayun. Tita, bagong ligo? Oo naman. Bakit ka hindi maliligo summer ngayon? Kainit. Hello! Nako, si Sir Sam nandito pala. Si Sir Sam ang tagtarin nyo ng tanong. Kamusta po? There you go. So, watching from Oriental, Mindoro. Hello! Ayan. Well, Mexico, Pampanga naman. Okay, so eto tayo ngayon. By the way, guys, please do not forget to subscribe to the channel. Baka mamaya mga lurkers lang kayo dito. Please subscribe to the channel. Yes, I am also on other platforms. Laika. Go ahead and check me out also on Laika. That's Status of Pageantry. I have GCash. I have PayPal as well. So if you want to support my milk tea endeavors, yes, you can direct them to those channels. The details are usually in the description box. So, ayan. Tita, ito na. Update po kay Rabia, si Eves Lee Nebres. Okay, so sa pagkakaalam ko, dapat ang alis talaga ni Rabia April 10. Actually, una dapat April 1, tapos parang medyo na-move April 10. Pero at the rate we're going, sa sitwasyon natin, hindi ako sure kung push pa rin yung April 10 na yan. Kasi guys, alam naman natin yung nangyari sa Miss Eco International. Wala silang quarantine doon. Parang kanya-kanyang puntahan yung mga kandidata doon. Ay, hi from South Africa. Please speak in English. No? Sorry. Alright, so, yes. So we know what happened in Miss Eco International. All of the candidates just arrived at the venue without any form of quarantine, without any testing. So I understand that Miss Universe will also have the same arrangement. So what these girls have to do is that they have to arrive early so that they can embark on their own self-quarantine before they go into, they go to travel to Florida there. Tita, watching from Rizal, Taytay. O, diba? Taytay, Rizal pala. Sariwa, Dalisay, Downy, bango ka dyan. Watching from Abu Dhabi. Wow, hello Abu Dhabi. Kamusta palang sitwasyon ninyo dyan? Hi, fresh nyo po. Talaga naman. Kilig tita, inuna mo pang chismosa mong pamangkin. Marami talaga kayong mga chismosa dito. But guys, just to let you know, these are all gossips. These are chismes. At least for those that I will share na hindi naman naka-announce or anything. So please treat this as chismes. Of course, unless ma-prove natin lahat yan. So let's talk about, yan. Tingnan natin. Ano ba? June na tita ang grand finals ng BBP kasi yung pa-voting sa world balance matatapos sa May 31. So okay, so that already is your indicator. The reason why I'm also being very careful is because I know some details. It's just that I'm not in the liberty to also splook them for you. But if Jinx Jocks is already saying that the voting will end on May 31, it must mean na talagang push na yung narinig namin na sa June na ang finals. Tita, pakiusap po ng ND, i-drop na ang Miss Eco. Okay, so ganito kasi yun. Etong Miss Eco International, mahihirapan talaga silang i-drop kasi sa pagkakaintindi ko, kaibigan ni Sir ALV yung may-ari. Kaya kung napapansin nyo at na medyo nakakainis, yung statement nila hindi ganun ka mapuwersa. So parang from the statement, it seemed like they're coordinating. Parang, guys, wala na kayong i-coordinate kasi may sakit na yung tao. So, at naghawa-hawa na sila doon. And
again, I know, and I posted this on Titas of Pageantry, I know a lot of you are hurt because everybody is now blaming Kelly for spreading the virus. But from what I understand, Kelly arrived in Egypt healthy because you cannot leave the Philippines, guys, without getting tested. So she has to be tested negative to be able to travel. So when she got there, okay. Okay, again, hindi to verified ha. Hindi ko masabing totoo to. But from my understanding, mukhang yung roommate ni Kelly yung may sakit talaga. So, um, and then, so okay lang, parang di naman din sila masyado nag-worry. So, I think what happened was that if you, kasi we were so busy covering Samantha's journey at Miss Grand International. So, what happened was, I think there was this one trip that Kelly wasn't available. I think because she wanted to rest or something. But from what I gathered, there was a trip that they were supposed to be in a place na sobrang mabaho, sobrang hindi ko masabi kung mabaho, basta sobrang ang pungent nung amoy. And apparently si Kelly hindi niya yata na-gets na parang ang baho nung area. Hindi niya yata alam na parang hindi siya aware na may amoy yung area. So dun pa lang medyo red flag na may na hirap ng makaamoy si Kelly. And alam naman natin na ang COVID, hindi ka makakapaamoy, hindi ka rin makakapaglasa. So, the question now is kung hanggang saan yung extent ng nalalaman ni Kelly. Kasi kung gano'n naman pala, at alam naman natin na in the first place, they did not undergo any quarantine procedures. Wala talaga silang anything pagdating sa um, yun, pagdating sa pag-prevent ng COVID. Parang walang medical response kasi to begin with. So, tama dyan si Christopher, lahat nagra-rise lalo ang Asian hate dahil sa Miss Eco issue. Oo, kasi inunahan tayo ng ND ng Peru, si Jessica Newton. The ND of Peru, siguro nabwisit siya sa sitwasyon, siguro nayamot siya na parang, she went all the way, tapos syempre palagi siyang nangungusan ng Pilipinas, palaging mas maganda yung tita, ang lakas ng electric fan mo. Tanggalin mo na nga. Ayan. So palagi kasi mas nabibigyan ng atensyon ng Pilipinas kaysa sa Peru. So nag-grant. So Marvin Almirar, bakit nakalagay na yung sash ni Kelly, Miss Eco 2021? Kasi nga hindi sila areglado. Kasi nga even yung mga maliliit na bagay na pag-print ng mga sash, hindi nila maayos-ayos. 'Di ba? Alam nyo, tita, sa August na ang Supra, sana si Vicky ang i-appoint. Guys, tigil-tigilan na natin yan. Kasi alam naman natin na age ang kalaban natin. At alam naman natin na si Vicky, produkto ng BBP. It's not as easy as making kalabit someone and appointing someone from another franchise. 'Di ba? So, medyo nakakapagod nang sagutin itong ganitong klase ng questions. Kasi nga, alam niyo naman na, magkaiba. At hindi na pwede. Siyempre, Vicky is also hurting. Tapos, isasabak mo na naman siya doon. Unless, of course, alam naman natin din yung hinahanap sa Supra. So, parang wag natin i-push si Vicky kasi alam naman natin na hindi rin talaga siya magiging ganun successful kung sasali siya sa Supra kasi hindi siya yung prototype. Yung si Jessica Newton, naungusan ng Pilipinas nung sumali siya noong 1987. Honestly, hindi ko na alam kung ano nangyari. 1987, si Cecilia Boloco pa yung nanalo dyan. So, hindi ko alam kung anong dramahan nila. Definitely, hindi pa talaga ganun kalakas ang Pilipinas noon. But the point is, she had no right to post Kelly's results. First of all, how did she get hold of Kelly's results? Number 2, meron ba siyang consent ni Kelly? Number 3, ang pinakamabigat sa lahat, medical condition yan. Kahit saang parte ka sa mundo, wala kang karapatan maglabas ng medical condition. Ultimo, doktor nga hindi naglalabas.
At number 4, isa pang mabigat is she did not even make an effort to at least blur Kelly's information, like her passport number. So kung may kinukuyog dapat si Jessica, kinukuyog yung organization, pati yung organization dito sa atin, dapat tinitingnan ng husto. Kasi parang ang nangyari dyan, pinatest ata nila si Kelly on the day of the competition. Now, hindi ko lang alam kung kailan nalaman ni Kelly yung resulta, but it seems that the result was already available for the organization, pero pinapush pa rin nila ipasali si Kelly. Now, hindi ko lang alam kung may kasabwatan ang organization dito sa atin at yung organization doon, kasi nga, bakit nga naman nila ipupush ang competition kung wala namang Philippines? So, parang ang dating ngayon sa akin is, inareglo para makasama si Philippines. Kaya galit na galit si Jessica. Kaya galit na galit yung ibang mga ND. Kasi it was, kumbaga, instead of nagagalit tayo because of COVID, nagagalit tayo ngayon because they allowed Kelly, knowing na Kelly pala was sick this whole time. Sa'yo po yung mayaw, sa akin yung mayaw. Okay, tita, baka dahil malakas ang electric fan ng Miss Echo. Pucha, ala ko kung ano. Francis Libiran is Rabia Mateos designer for evening gown. Brent, I am going to... I don't know if that's true, but there is definitely another designer who is tasked to do Rabia's evening gown for the finals, and it is not Francis Libiran. But I cannot say whether Francis Libiran nga will also do either her prelims gown or her backup gown. So, hindi ko pa masabi yun. But, well, if Brent is already saying that it's Francis Libiran, baka nga siya. Pero hindi pa umabot sa akin yung balitang yun. Or, umabot na, hindi ko pa lang masyado na filter. Tita, may posibilidad bang pwedeng maghain ng kaso si ALV laban sa ND ng Peru? Pwede naman siguro, but at the rate we're going, nakita niyo naman yung statement nila, parang walang galit factor, parang walang gigil factor, parang nakita mo sa statement nila, we're coordinating. Ano pa i-coordinate ninyo? You get our girl out of there, you get our girl in a safe facility, you get our girl all the help that she needs. Kasi, eto, chismis din ulit, mukhang hindi na yata happy rin si Kelly, I think the last few days, parang feeling yata niya kung worth it pa ba yung ginagawa niya, kaya siya nagpa-test the day before or the day of the finals, kasi and all the other girls, kasi ang gusto yata nila mag-fly na kaagad, na hindi na sila magtagal doon. Bakit pagpag ang tawag sa PH Tita Music is Life? Kasi the Indonesians are always so fond of insulting us, na ang gusto nilang palaging binibida is yung pagkain ng pagpag ng mga mahihirap dito sa Pilipinas. So they coined this whole idea that the Filipinos only eat pagpag. So para hindi siya insulting na rin sa atin, we made it into pagpagland or pagpaglandia. Tita, nasa Florida na nga si Miss Kira. So yes, Florida was one of the early girls who flew, as well as Miss Iceland. Why would Kelly continue naman if she is positive, Romsey wala? Exactly my point. So what we have to determine is this. Did Kelly know that she was already positive? Kasi ako, guys, eto kasi. Nagkasakit ako last month. Last year. Pag COVID na ang usapan, guys, alam mo sa sarili mo na may sakit ka. Of course, nandun yung asymptomatic ka. Pero, I'm just thinking, kita nyo naman hinihingal na si Kelly, kita nyo naman medyo nahihirapan na siya sa stage. I'm just saying na kapag meron kang sakit, alam mo sa sarili mo, kahit na hindi ka pa nagpapatest, alam mo na yun yung nararamdaman mo. Diba? Napaka-unprofessional talaga ng Miss Iko kahit sa time. Tsaka yung tsaka yung statement nila, parang hindi ako satisfied. Dapat nag-statement, ang hindi ko maintindihan why this news broke from Jessica Newton. Had it been such a big issue because it's COVID, dapat doon mismo sa kanila naggaling na parang we're doing preventive measures. So bakit sila parang nagganyan, tapos parang reactionary lang yung nangyari? Di ba dapat sila na yung mismo nag-initiate? Diba? Tita, anong chika sa photo editing? Jeff Tremechua. Okay, so the thing is,
'Di ba? Dahil medyo matumal yung mga updates kay Rabia, dahil maraming mga issues sa styling, medyo nawili itong maraming mga baguhan na admins na mag-edit-edit. So what they would do, they would cut off a model's head and then they would put Rabia's face, and then sometimes they would change her makeup, they would do a little bit of editing sa app, maybe make the lips a little darker, maybe the eyes a little lighter. So parang there was this admin na nagbigay ng 4 na options um, ng makeup dun sa recently released photos ni Rabia na naka-silver siya tsaka yung naka-red siya. Because I think hindi lahat ng tao on board talaga dun sa styling ni Rabia. A lot of people felt that the photos look really dated, bakit nag-pink lipstick and things like that. So in a way, I would understand. They're just practicing their creative like being creative and things like that. So, gets ko naman. It's just that, umalma si Seven Pareto umalma yung photographer. Kasi parang sabi ng photographer, nakakabastos para sa kanila because they spend so many hours, so many days editing these photos, tapos paglalaruan lang ng ganun-ganun. So, gets ko yung pinanggagalingan ni Seven, but I also would like to share with you na kung satisfied din kasi lahat ng tao sa nangyayari, hindi na talaga masyado mag-edit-edit kasi talaga ng ganyan. 'Di ba? Tita, anong masasabi mo na si Bonita Peñaranda yung naging stylist niya? Hindi niya stylist si Bonita forever. It was just for that gig. So, meron silang in-house stylist na magsa-style sa kanya for Miss Universe. So, para lang yun dun sa photoshoot na yun. Recent lang yung photo na yun, hindi siya ganun katagal, Randall. Yun. So, ang sa akin lang kasi, the Indonesians would do that. Mahilig silang mag-edit ng photos din nila. Pero napansin nyo, nung habang umaakyat na yung styling ni Ayu, nung umaayos na lahat kay Ayu, natigil yung mga edit-edits nila. So sa Pilipinas, ang take ko dyan is, hindi pa satisfied yung mga Philippine pageant fans kung edit pa rin sila ng edit. 'Di ba? Nagpa-veneers ba si Rabia? Oo, nagpa-veneer siya. Maganda naman yung kinalabasan, pero kung ako lang yun, parang sana hindi na lang. Kasi ang ganda na ng ipin ng bata eh. Totoo po ba na si Mark Rancy yung designer ng evening gown ni Rabia? Hindi po. Yung mga nagsisend na nakikita yung designers na gumagawa ng parang mga gowns, para din talaga yun sa wardrobe ni Rabia. Pero hindi yun yung para sa main gown niya. When will Rabia have her interview for Miss Universe? Yeah, that I do not know, but everybody is going virtual, so I think they're doing this in batches. Lakwacherong Chubby Vlog, ayan. Tita, si Sam, grabe ang rampa sa Thailand. In fact, parang nanghihinayang ako talaga kasi parang, although tanggap ko naman, pero parang sayang, sana talaga si Sam yung nakoronahan. Kasi ang effective ni Sam, they're doing a lot of things for Thai tourism, and I think she is very effective in doing so. She's been modeling a lot of the looks. She looks really great in photos. They've been fixing her up. Also, they've been fixing the other girls up. So, sayang because ang lakas kasi ng hatak ni Sam. And Sam in Thailand is a fun Sam. She is funny, she is effervescent, she's very friendly, she's very approachable and relatable. Oy, wag yung halaman ko! Yun. Jericho Dichosa, feeling ko talaga may something din tong MWP na org. It's just sketchy na wala silang alam sa condition. I find it really sketchy as well. And I'm not buying it. If your girl is in Egypt, it is not a country na parang madaling maghakot ng Pilipino katulad ng Thailand, siguro katulad ng mga, like the neighboring countries. Medyo mahirap, napaka-imposible sa akin. Kasi umabot din sa akin yung balita na because they knew of Kelly's condition the whole time that they were watching with us na madaling araw yun. Yun, dun ko talaga nakikita na nininervyos daw sila kasi nakikita nila hinihingal na si Kelly. So alam nila. Hello Angelito, love from the UK. Hello.
Mas maigi ata makipag-friends na tayo sa Indonesia, Thailand. Rom, hindi, alam mo kasi yung pagiging friends na yan, it has to be organic. So, you have to have support for each other. Pero hindi dapat yan force. Now, what happened to Aura and what happened to Sam, that was organic. That kept the pace for, a little while. Although I do know that there are still Indonesian accounts out there who, would still pit them against each other. But the thing is, it really has to be organic. And for candidates to be like organic, or for the relationship to be organic, kailangan talaga mag-excel. Yung kailangan yung nakikita nung kabilang kampo, kahit magkagalit kayo, yung excellence ng kandidata mo. Yung ganun kasi nangyari kay Sam. Tita, anong say mo sa pa-underwater photo shoot ni Cupid Palur? Wala akong masay, guys, kasi ang daming gumawa nun, hindi lang sikat. Ang dami, hanggang Asia's Next Top Model, America's Next Top Model, lahat na halos ng tao gumawa nun. Pati nga ako may just lang. Wala ako underwater shoot. Pero, wala kasi, sutil din kasi mga Pilipino, ang hilig din bigyan ng kulay. Tapos, ang kukulit din ng mga Indonesians, ang hilig din mag-claim na sa kanila. So, wala talaga tayong mapupuntahan doon. So, wag ka mema dyan, di naka-veneers si Rabia. Hindi, nag-veneers talaga siya. Heavenly Jets. Nagpa-veneers talaga siya. So, yun. Minsan kasi guys, pag ganyan, pag may niretoke, may pinaayos, wag na tayong in denial. At wag din natin i-shame yung tao na may pinagawa. Like katulad niyan, hindi naman talaga may pinagawa talaga sa ipin niya. Sayang lang kasi ang ganda na talaga ng ipin niya eh. Makita niyo talaga it was straight. Ang gusto siguro kasi talaga nila sa beauty pageants, talagang kitang-kita iipin mo, talagang litaw na litaw ka. Nang hinayang lang ako kasi syempre alam ko naka-braces siya ng matagal, so parang di naman biro. Ako nga hindi ko mapa-braces yung sarili ko because I can't afford it at this time. But I do know that it's expensive. So if Rabia was able to do that at medyo expensive yun, so 'di ba, parang nang hinayang lang ako. Si Sam Acebo, naman pa-picture ka lang pag nakita tayo. Nasagot ko na yan kung si Mark Racy or Rancy. I think gagawa siya ng ibang clothes ni Rabia pero hindi talaga siya yun. Nagparetoke po ba siya ng boobs? Oo. Hindi retoke, nagpadagdag. Alam niyo naman guys, I want to be open with you. I want this discussion to be normal. Yeah, she had some work done. And narinig niyo naman, of course, wait lang. 'Di ba? Parang hindi naman dapat na sa atin manggaling 'yan eh. Pero 'di ba? Wala akong masabi pala doon sa wait lang. Bakit kayo ganyan? Ay, ang babait ng mga pusa ko pero the moment na nag-uusap-usap na tayo, ang dami nilang yun. Si Rabia na guys mismo ang nagsabi, meron siyang mga pinagawa sa katawan niya. At kung tinatanong niya sa akin yun, ibig sabihin na notice niyo yung change. There is no reason to state the obvious. Kasi hindi naman tayo tangingot. Alam naman natin kung may pinagawa o hindi. Alam naman natin, compare naman natin. I mean, the photos are still available. 'Di ba? So, tita, hindi ko gusto yung boobs niya. Minsan ang taas ng cleavage, hindi na natural tingnan. Shateru. O yun, opinion mo yun. And of course, pag medyo marami yung ganyang observations, gets din niya yun. Diba? What do you think po of Miss Universe South Africa? Feel niyo po ba malagazini? Define malagazini na top 10, top 20, or malagazini na sobrang ganda? Saan ba tayo? Wala ako pala masabi doon sa mga bikini na pinasuot niya. Ang cute, nakakatuwa kasi alam nyo guys, lahat ng bikini yun, pinadala talaga ni Kenneth R. Kay Sam. Kasi
binulungan namin na kapag may mga paandar si Sam doon, make sure na nakabikini talaga si Sam, lalo na pag may mga beach. Wala naman nangyari kasi di ba nasa hotel lang sila. So, okay lang, share the love. Total, hindi naman sila magtatagal dun sa beach eh. Diba? Hindi naman din mahusuot ni Sam lahat, so might as well. Ay, hindi ko pa nakikita, Jordy, na rumampa si Miss Curacao. Tita, si Albert Andrada ba ang stylist ni Rabia for MU? No, hindi po. Ang stylist niya talaga, or ang stylist ng MUPH, si Rain Dagala at si M. Milan. So, these two folks are known to have a partnership. Sila yung usually nagsastyle kay Maymay Entrada. Tita, have we heard anything yet from Kelly or from her camp? Nada, zip, zero, zilch. Which makes me think na they're a little frantic right now. Maybe they're trying to do a little bit of damage control, but it's really not helping. All the silence is not helping. Oo nga, wala naman issue kung magpare-paretoke ka. Wala namang issue. But of course, nare-recognize ko rin because Pilipino tayo, this is also something na medyo sore subject sa atin. So, mabuti na lang kung ayaw pag-usapan, hindi wag na lang i-bring up, 'di ba? Dapat ba magnawat ng franchise ang Miss World? Magbawas? Tama ba? Matagal na akong vocal dyan kasi kayo na rin na nagsabi, once you put these titles na ganun karami, it cheapens the brand. Kaya nga humiwalay ang Miss World sa Binibining Pilipinas in the first place kasi gusto nila stand alone. Kaya hindi ko naintindihan bakit sobrang dami na naman ng pageants natin ngayon. Diba? Ewan ko, sana lesson na sa kanila to. Sana wag na pong going issue yung nagpagawa ang isang kandidata. Wala namang masama doon, JP Indulo. Wala talaga masama doon kung allowed din naman ng organization. Mukhang may basbas naman eh. Mukhang organization din naman yung mismo nag-urge sa kanya. Kung may mga gustong ipabago, di ipabago na natin hanggat kaya pa. So, ganun talaga guys. Kung legal, hindi mo ba i-increase yung chances mo of winning? Diba? Tita, wala bang sneak peek sa gown ni Rabia? Wala guys, Andre. Kasi unang-una, hindi natin practice ang nagpapa-sneak peek. Pangalawa, nainis nga kayo nakuhaan ng litrato yung gown ni Samantha nung nagpa-practice sila. Tapos ngayon, papa-sneak peek tayo. Di ba ayaw niya yun? So, I don't understand saan ang gagaling tong duality na to na parang you want a sneak peek but at the same time you don't wanna see it. So, saan lulugar yung tao? Dapat makontento na lang tayo na gulatan factor. Alam ko medyo, sketchy ang Pilipinas pagdating sa ganyan kasi minsan sa sobrang gulat factor, hindi na sumasakto sa atin yung gown. Pero, diba? Cats will be cats. I wanna show you. Ano na sila? Relax na sila. Ayan There. Super relaxed now. So there. Tita, sino ang doktor ng nose? I wouldn't know, Brian. I'm sorry. I'm not so sure if it's the same folks or if she had it done elsewhere. Malaki po ba ang tsansa na makasungkit ng corona si Justine? Hindi natin masasabi yan. Of course, Justine's name is now matunog pero hindi natin masabi kasi alam naman natin medyo may pagka-unpredictable ang Binibining Pilipinas, guys. Totoo po ba na ang alis April 11? Ayan, nasagot ko na yan kanina. Dapat sana April 10 pero mukhang baka nga April 11 din. On your personal belief, asking si Joseph Jimenez, do we really have a chance to win the MGI crown or will we just end up always being used by Nawat for his own interest to make his pageants be talked about? I felt that Sam was the most well-rounded candidate we've ever sent to Miss Grand International. I also stand by what I said before, whether bumaba na yung tama ko o hindi, na Sam should have been crowned that evening. Now, this is not me being bitter. This is me being objective based on the performance that I saw. So, kung dekalibre na yung pinadala natin, pack, pasarela, pack face, pack na pack yung katawan,
pack yung post, pack yung personality, pack yung pakikisama, and yet hindi pa rin mananalo. So, feeling ko, nagagamit lang din talaga tayo. Unless, 'di ba? Unless magkaroon pa tayo ng mas higit pa doon na siguro ang medyo kulang lang talaga kay Sam is hindi siya kasing tangkad ng ibang girls. So malay natin in the near future baka naman magkaroon pa rin tayo ng same checklist na na-tick off ni Sam pero mas matangkad. Baka naman yun yung deal breaker this time. Di ko rin masabi. Although si Abena, kung titingnan mo, di naman din siya talaga ganun din katangkaran eh. Uy! May nagbigay! 115! Maraming salamat! Sino yun? Tita, uy, maraming salamat po. Tita, anong say mo sa kapalaran ng MGM Myanmar? Sobrang nakakalungkot. Kasi parang, wala, haunted. Parang sana gumalaw yung international community pero wala ka naman na din masabi kay Nawat kasi mukhang ginawa din naman niya lahat ng pwede niyang gawin para maprotektahan si Miss Myanmar. Pero kung ganun, tapos may mga extradition kemerot sila doon, ang hirap na sitwasyon. Tsaka feeling ko yung emotional torture kay Miss Myanmar is kahit na safe siya, kamusta yung pamilya niya doon, kamusta yung mga taong nagpadala sa kanya doon, hindi talaga safe. Nakakalungkot. Do you have an idea when will the perfect time be for Kira Ballinger to join BBP for MI? Kira Ballinger, if she decides to join BBP, is not a secure crown for MI. Nakakaloka kayo, Brent. But if it were just up to me, it would be nice for these girls to start not so young, but at the same time, not so late in their 20s. So maybe a good time will be around 23, 24, 25, hanggang 26. Kung ako lang masusunod. Tita, sa ABS pa rin ba ipapalabas ang Miss Universe? Parang may nahagip ako na balita na parang it's another channel or like a cable channel pero affiliated pa rin ata sa ABS. Si Bella po ba ang ipapadala next edition? Wala naman, syempre may mga balot na kasi gabi na. Wala pa tayong announcement dun guys, if si Bella, but it would make sense to also send Bella to the next edition kasi parang di ko alam kung paano pa sila mag-stage ng competition kung sobrang ikli na ng time. I'm a real voice, tita. May pasabog pa po ba tayo na dapat antayin kay Rabia? Ano bang definition natin ng pasabog? Is this gonna be a photo shoot? Because she won't have a lot of photo shoots anymore, but she does have some photo shoots that are yet to be published. Pero kung ang ini-expect nyo is the same dami ng photo shoots ni Samantha, most definitely hindi. Hindi na talaga kaya, guys. Ay, medyo maraming tanong. Sa tingin niyo po, papalitan ng isang shupit yung national costume niya? If you're talking about Amanda Obdam, I don't think she's gonna change it because I saw some videos that they're fixing it. They're making it prettier for Amanda. I'm not sure if they will remove some elements or if they will add some elements. Hindi po ako kumakain ng balut poppy cake, kaya hindi ko alam kung masarap siya o hindi. Yun. Wilson Anthony Castro, do you think there's even the slightest chance for ND to drop the Eco franchise? Considering his involvement with Maureen shenanigans before. Exactly my point. That franchise should have been dropped early on, but because we won in 2017 and because they're probably friends, it's also one of the reasons kung bakit. At alam ko pet project kasi yan ni Mama Ru, if I'm not mistaken. So, hindi ko alam na how they're handling this, pero kung nakikinig sila sa gusto ng mga tao, dapat na-drop na talaga yan. Tita, may virtual send-off po ba si Rabia? Michael, sa pagkakaintindi ko, sa huli namin pag-uusap, wala. Sayang, missed opportunity. Kasi, guys, ang nangyari kasi kay Rabia ngayon, meron pa sana siyang mga pahabol na mga schedules, katulad ng mga shoots na ganyan. Di ako sure kung talagang may virtual send-off to begin with. Kaso lang, ang nangyari kasi is nagka-ECQ. So, ang daming kailangan i-cancel. Pati mga photoshoots niya, pati magazine covers, hindi na nila matuunan ng pansin ngayon because they have to isolate Rabia.
NAGC, thoughts on Sandra Lemonon for MGI. If I'm being very honest with you, mahihirapan si Sandra. Kasi guys, si Sandra nag-Miss World Philippines na, nagbinibining Pilipinas na, nag-Miss Universe Philippines, tapos babalik siya sa BPI. Hindi ko naman masasabing hindi siya pwede doon, pero kailangan dumaan muna siya sa butas ng karayom ulit sa screening ng BPI. What impression will that give to BPI kung titingnan nila etong kandidatang to, palipat-lipat na lang ng franchise, tapos babalik ka ngayon sa amin. You get what I mean? So this has nothing to do against Sandra. Alam naman ng sambayan ng Pilipino na hindi naman yata kami okay. But I'm just saying na real talk lang. May hirapan tayo. Unang-una, Sandra, hindi rin naman din ganun katangkaran to begin with. She has the personality for MGI, but we cannot be very firm when we, think about these girls kasi hindi sure crown yan. Paano kung pasok si Sandra sa BBP? Paano kung nanalo ng mas minor na crown? 'Di ba? We cannot say. Thoughts on Ashley Subiano? Ang funny niya, palagi siya nagko-comment sa amin. Cute siya. Alam ko na nasa US siya ngayon, so hindi ko lang alam kung nag-transform or kung may inaayos ba or may mga makikita pa ba tayong bago. Yan. May pasabog pa ba tayong aantayin? Ayan, nasagot ko na. So proud of Kelly Day kasi despite nahirap na siya sa stage but still tinuloy pa rin niya ang laban. Naku Marvin, pag binigyan ka talaga ng first runner-up finish, parang hindi ka pa ba? Parang aayaw ka pa ba? Pero kailangan ma-determine kasi talaga natin kung hanggang saan yung extent ng nalaman ni Kelly Day sa kondisyon niya. Kasi it will be a different narrative kapag nalaman natin na alam nilang lahat na may sakit siya and yet pumush pa siya. So, yeah, parang Coco Pimentel lang beauty natin nun. Tita, thoughts on Shaira Rona? Gusto ko yung mga current transformation niya. Grabe, ang ingay naman tong pusa ko. Lahat ng first runner-up na kuha natin, sana si Rabia makakuha ng corona. Sana mag-perform ng maayos. Sana ayos ang wardrobe. Sana talaga. Yun talaga inaano ko. Yun, nasagot ko na yun. Nasagot ko na si Sandra. Bet ko din si Gabi Bashana for MGI. Pero kasi si Gabi kasi guys, hindi siya ganun kalandi eh. Parang yung tangkad tsaka beauty factor nandun. Justine is independent. Tita, taga Miami po ako. Sabi ni Dedrick, excited na akong bisitahin si Rabia sa Hard Rock. I'm only 30 minutes away. I hope I can watch at least the preliminaries. May idea po ba kayo kung limited po ang tickets? Right now, they haven't made an announcement if they will be selling tickets or if they will be allowing a live audience. Pati's chicken is the best. That is so true. Okay. Effective bang... Okay, wait. Saan yun? Effective bang Pasarela trainer yung bata ng ACES? Parang walang improvement na ko. So, kaibigan ko kasi itong si Ian. Alam ko trinabaho ng husto si Kelly. Kaya nagulat din talaga ako kung bakit hindi naka-perform si Kelly. Kasi, hindi kasi talaga yun yung standards na sanay tayo eh. Alam mo yun? So, siguro nahirapan siya sa damit niya, siguro medyo mabigat. There are other factors, pero ako talaga, kung tatanggalin natin tong issue ng Miss Eco, yung issue ng COVID, hindi ako ganun ka-on board dun sa performance ni Kelly. Pero dahil nakasungkit ng first runner-up, okay, sige, tinanggap ko. Pero yung performance, kung kumbinsido ako, hindi talaga. And this has nothing against Kelly kasi pretty niya, gusto ko talaga siya. Kaso lang, kung bilang pageant analyst, hindi talaga yun yung standards na alam natin na gusto natin.
Graciela Liman for MGI, alam mo pwede actually. Kasi may pagka-cleansy itong si Graciela Liman eh. Bantay-bantayan lang talaga yung styling kasi medyo wobbly sa styling. Have you seen the interview of Binibini 12, Cindy? Oo naman. Kasi I also have an interview with Cindy. Art J Channel. Actually, medyo naputol lang yung interview namin. So, I'm gonna do a lot of editing to remedy that. Kasi medyo mahina yung internet niya. But Cindy Obenita, she is brilliant. She speaks well. Sana may opportunity kayo na marinig siya because she is one of the intelligent girls out there who is really well spoken. Yun. Mas bet ko si Billy Hackinson for MGI. Again, guys, these girls are under contract. So, they are from a different franchise. Kahit na bet natin, we also have to consider the reality na they cannot just jump from one franchise to another. Siyempre, may konting ownership factor din ang, di ba, ang franchise holder dyan. Bakit parang wala pang interview si Rabian? Naku, yan ang hindi ko alam eh. Thoughts on Honey Cartasano? Kailangan mag-step up si Honey ngayon kasi unang-una yung mga photo shoots niya tsaka styling niya, plakado na guys eh. So, kailangan we need to hear her speak more. Ayan. I'm a real voice. Do you think Rabia's team is leaning towards MU Patna or more of a spokesperson or low-key or winner more than glam? Kaya ganito ang strategy. Okay. Strategy is a myth, guys. It is what it is. What is happening right now is what it is. A lot of things that are supposed to happen are not happening the way we want them to happen because of course we have the ECQ thing to consider because we also have to consider the short amount of time since gumalaw sila. If you're talking about strategy, oo, nagpa-practice naman si Bagets. Oo, nagtitraining naman talaga siya ng gusto. I think yung extent ng pwede kong i-share is that she is really, really working hard on her body, transforming her body. Kasi oo nga naman, bago ka naman makarating sa Q&A, kailangan may wow factor muna yung arrive mo. So, kung dun siya nagfo-focus ngayon, hindi natin alam kung gaano ka-intensive yung workout niya para ma-transform niya yung katawan niya. Total, nakakailang linggo na rin na hindi natin siya nakikita at marami rin nangyayari sa ilang linggo. So, yung strategy na ganyan, wala. It is what it is. Diba? Tita, wala bang... Naku, ang dami na. Teka lang. Mahina kalaban, ang dami na. Okay naman si Kelly nung MWP. Oo, pag tinignan mo kasi yung mga litrato niya nung medyo nag-MWP pa siya, sobrang iba yung itsura niya nung lumaban siya ngayon. Parang masyado siyang lumipis ngayon. Tita, until when si Samantha, alam ko pauwi na yata si Aura. Alam, after ng Phuket nila mukhang pauwi na rin talaga siya. Ang gaganda ng OOTD niya, oo. Thoughts on Patricia Garcia's total styling? I like Patricia. I hope that they give her a chance now. Kasi alam mo, lumalaban yung face talaga. Do you think Karen Lori is gaining momentum? Yes, she is definitely gaining momentum. However, I have not heard Karen Lori speak. I want to hear more from her. We only see her pictures. We only see the potential when she styles herself. But I haven't really heard her and speak up. I've seen her to be like very active with her causes, which is a good thing, but I need to hear more of her. Wala pa bang ABS intro si Queen Rabia? Again, guys, si mga hinihiling nyo, Tito Boy, Michael Cinco, ABS-CBN, may hirapan na tayo dyan, guys. Wala na tayong oras. Tsaka, wala. ECQ. Yun na yun. Sana wag nang ipilit si Kisses Delavin. Kung gusto talaga sumali nung Kisses, wala naman tayong magagawa dun. Thoughts about Princess Guanzon? She's one of the youngest. She's tall. She has great proportions. Really good in speaking. Sayang. Sana nahawakan ng gusto yung styling. Ano pa ba? Hindi ko. Okay.
Yung mga tanong, comments ng iba dito na paghahalataan, common sense o halata you actually. Kamukha mo yung bunsong anak ni Sharon daw. Do you think, Rabia, okay? Tita, okay, nasagot ko na yan. Okay. Tita, have you seen Mrs. World Sri Lanka? Oo nga. Medyo nakakahiya. Unang-una, they shouldn't have given the first runner-up that platform and that microphone. It should have been settled privately. So, kung hindi siya... Well, kasi they eventually found out that she was not divorced. Okay, so the context was, itong Mrs. World Sri Lanka is like a big show daw pala sa Sri Lanka and it was a live show. Tapos nung nanalo na yung kinoronahan, yung nanalo from the previous year, took to the stage, tapos nag-grant doon na hindi dapat kinoronahan si winner kasi divorcee pala siya. And then later on, they check, hindi naman pala siya divorced. In short, pinahiya niya si winner. Tinanggalan niya ng corona sa stage, pinatong niya sa corona ng first runner-up niya. Saglit lang nagwawala tong pusa ko, hindi ko alam kung bakit. Yun, sorry. So, nakakahiya dun kay Miss Sri Lanka kasi I think binalik ng organization yung corona dun sa rightful winner because they found out na separated siya pero hindi naman siya divorced kasi kasama ata yun sa rules na bawal kung divorced ka. Tita, if mananalo po si Rabia ng Miss You, and next po, pwede po bang maglaban si Ate Sam at Miss You? Tigilan na natin si Samantha, guys. Samantha is 28 years old. This is already her last stint at pageantry. So, hindi na siya lalaban. Pang ilang laban niya na to. Siya na mismong nagsabi, awat na. Guys, pag magtatanong kayo ng ganyan, kailangan i-consider nyo yung age. Age is a huge factor. Sasali ka ngayon ang pageant next year pa. So, you have to consider that. Diba? Sa tingin mo ba, always door best? Mas ma-appreciate ni Nawat kung may sariling franchise na ang MGI sa Philippines. Kung ganun ang gusto niya talaga mangyari, diba? Why not? Pero, ang laki kasi nang naitulong talaga. Alam mo, pwede naman talaga Kasi syempre, yung mga ayaw sa MGI, dapat hiniwalay na si MGI, matagal na. Kasi nagsasayang lang tayo ng mga girls sa Binibini. Kaso lang, kung tatanggalin pa natin ng MGI sa Binibini, ano na lang ang matitira sa Binibini? Tita, pwede po ba magdala ng glam team si Rabia? Hindi na siya pwedeng magdala ng glam team. And it should also be a relief for you guys that Rabia will be doing her own hair and makeup when she reaches the US. Why? Because kung nandito siya, napag-eeksperimentohan siya. Hindi nasasakto yung look. But whenever Rabia does her own makeup, mas maganda siya. Thoughts on Patch magtanong sa MUP? Alam ko kasi, hindi pa siya interesado ngayon kasi gusto niya talagang mag-focus sa law career niya. Now, if she changes her mind at alam ko may kaya pa naman ng oras niya, pwede naman. Tita, I'll be honest, there are some hit and miss sa Q&A ni Rabia. Because she is not perfect, Michael, and sometimes nasa fault din ng interviewers kasi yun na napapahamak si Rabia because they always trap Rabia in a situation na hindi naman din talaga dapat. Kaya like, she's sometimes caught off guard and, sometimes everything she says is taken out of context, ganun. So, kaya medyo hit and miss. We have to also understand that these statements that you see online, that you see posted with like the pretty graphics,
these are not voluntary things that Rabia says in public. These are the things na tinatanong sa kanya at sinasagot niya, and then they are magnified, they are spliced and cropped and magnified. So, sayang, kasi parang feeling ko kay Rabia, damn if you do, damn if you don't. Pagdating sa speaking, alam mo yun. Until 16 daw sila, Sam and Lala sa Phuket. O ayan, sabi ni May Abad. Sabi ni Merv Merum, Miss Tita Lavinia, ayun, nasagot ko. Uy, may nagbigay ulit. Maraming salamat. Pwede ayan, nasagot ko na yun sa Glam Team. Patch magtanong, nasagot ko na. Okay, ano pa ba? How about Francesca Turuk? Uy, may nagbulong sa amin. Gusto daw siya ng MI, ha? Why not? She is young, ang ganda ng skinny bagets, mukhang kaya namang lumaban. At si Francesca, by the way, sumali na yan sa international pageant. Minor nga lang, pero nanalo siya dun. Oh. Sa palagay mo, tita, dadalhin ni Rabia sa mga susuotin niya sa Philippines. Okay, so update ko lang din kayo, ha. Ito yung mga umabot na balita sa amin. April 7 ngayon, so dapat by now na kay Rabia na yung gowns niya, tsaka yung national costume niya. Yung national costume niya sa pagkakaintindi ko, di ba dapat si Sir Rocky Gathercole yung gagawa? But he unfortunately passed away, so they made an announcement that they were going to look for a designer who could finish her national costume. But from the latest news that I got, I think she will have an entirely different national costume kasi medyo kinapos na sila sa oras. Sorry. So, I think they're going to pull from a different designer when it comes to her national costume na Yarina. So, guys, please manage your expectations when it comes to Rabia. Marami kayong mga in-expect, marami silang pre-promise din na gagawin nila na mukhang hindi masusunod. And I think that the reason for that is talagang oras and yung sitwasyon natin sa COVID response natin dito. Yun. Tita, baka hindi napasabog ang national costume ni Rabia. I cannot say kung hindi napasabog. Depende kung paano nila isi-style yun. But definitely may change. Kasi mukhang hindi na ata natapos yung kay Sir Rocky. Laura Liman for MUP. Rogelio, ito na naman po tayo. Ikakasal na po si Laura. Tita, what's your thought with Patricia Babista? Siguro isang year pa. Ang ganda niya ngayon pero parang hindi pa yata niya kaya makipagsabayan sa mga ate. So siguro isang year pa. How about Eliza Malinaw? May balak pa bang mag-join ulit? Benedict, sa pagkakaintindi ko, wala siyang balak ngayon at all. Sobrang busy si Eliza dun sa farm niya. Eliza kasi is cultivating a vanilla farm. Medyo matrabaho kasi yun and talagang kailangan tutukan ng gusto. And yun yung calling niya talaga. Ang probinsyano, tita, late ka, Chos. Ano pong mga pinagawa ni Rabia sa sarili niya? Hindi ko nasasagutin yan. Kasi kung tinatanong mo na yan, obvious naman, guys. Obvious naman. Thoughts on Genial Christian? Ganda na, Fez! Parang nawala siya biglang bula. Nawala siya kasi wala naman activities ang Miss World Philippines din Diba? Bet mo ba si Atisa manalo for MUP? Unang-una, kailangan muna siyang magpa-screen ng maayos. Kung tutuloy siya o hindi. Pero syempre, kung karapat-dapat siya at meron naman siyang kakayanan, bakit hindi? Kasi lang based naman din sa social media engagements niya, wala ka rin talagang marinig kung may ginagawa siya. Kasi di ba syempre kung sasali ka, prepare mo yan, di ba? Yung mga advocacies mo, ayusin mo, yung social media presence mo. Parang wala naman din tayo masyadong naririnig Ang daming non-believers ni Rabia, Daniel P. Yuson. I'm sure pag pumesto yan, unang-unang proud Pinoy. Totoo naman talaga yan, Daniel Yuson. Pero kasi, ang hirap kasing sabihin na non-believer kay Rabia. Sometimes hindi na tungkol kay Rabia to Tungkol na to sa mga taong nakapaligid sa kanya Kasi kahit na anong believe mo dun sa tao, sa bata, pero yung mga nakapaligid sa kanya, parang hindi
up to your standards yung trabahong ginagawa para dun sa bata, apektado direkta yung bata. So, kung maka-place man si Rabia, good for her. Talagang maraming Pilipinong mapaproud doon kasi that only means na trinabaho niya yun, siya yun. Ngayon, kung may ibang factors na hindi makapasok si Rabia, now alam natin na sa paligid niya yun, hindi na siya yun. Unless, of course, talagang magkalat siya. So, Daniel, hindi mo rin mag-gaslight yung feelings ng ibang tao na parang may doubts. Kasi wala pa silang nakikita talaga ngayon na yung lukso ng damdamin na eto, winnable talaga to. But again, do we need to win? Do we have to win? Like we've won 4 times. Hindi ba dapat ngayon ma-maintain lang natin yung, yung status natin? Kasi realistically speaking, do you really think they will give the crown to another Filipina after a short span of time? Probably nangyari sa atin, nangyari dun sa South Africa, but sa tingin mo ba, sa atin na lang iikot ang mundo ng Miss Universe? 'Di ba? Karina Carino, kaya ang problema ko lang kay Karina Carino, ang ganda ng face, pero iisa lang yung styling niya. Iisa lang din yung expression niya. Tsaka meron siyang fan base, kasi kilala na siya before siya sumali sana. Hindi niya na-harness yung power nun. Sasama ba si Mother Jonas or Mother Shamsi sa Florida? Alam ko si Sir Jonas pupunta. No, I do not think Rabia is flying alone kasi sa pagkakaintindi ko, they will be renting a place and then they will be giving her like more of a one-on-one practice na once she's there. Kasi she won't be allowed to go out anymore, so she won't have the opportunity to do some sightseeing as well. I think meron siyang mga events and gigs, maybe some photo shoots, pero yung sightseeing, because she's gonna be there a little early, maghihigpit sila, hindi siguro nila papayagan. Uy, sino ba itong mga nagbibigay? Maraming salamat! Nakakaloka kayo! Naku, maraming salamat. Okay. On a scale of 1 to 10, gano'n na po ba ka-prepared si Rabia? I would still say a 7 because I am only hearing Rabia's side. Wala akong alam sa ibang side on how prepared they are. Sino yung favorite cat mo? Naku, magagalit sila. Hindi naman favorite. Pero ito kasi yung sobrang nagre-respond sa amin. Say hello, Lindsay! Ayaw ni Lindsay. Show them your face. Show your face. Ito si Lindsay. She was named after Lindsay Coffee, Miss Earth. Right? Yan si Lindsay. Ayan, si Grisham. Yung nagtatanong nun. Steffi Aberatsuri for MUP 2022. Why not? Thoughts on Hannah Arnold? Hannah matangkad. Kasi lang yung personality baka hindi pang Miss Grand. Kasi kailangan sobrang landida. Resham side for MUP po. Parang hindi na rin ako on board masyado. Kasi kailangan natin ng... well, unless gusto niyang bumalik. Parang wala naman kasi ako masyadong nafe-feel na. Diba? Nagpaparamdam. Will Rabia be vaccinated? Baka kailangan. Oo, baka. Nakita niyo na po yung gown ni Rabia? No, hindi pa. May idea lang ako ng maliliit na details pero hindi ko pa nakikita yung gown niya. Mataas ang expectation ng iba dahil MUP ito. Totoo naman. So, hindi mo talaga maaalis yung expectation na yun kasi talagang binenta nila yung idea na, nakatutok sila, marami silang gagawin. So, sayang lang. I actually think hindi, pero okay na okay ako kapag makapasok si Rabia sa top 3. Ako naman, sana mabigyan nila ng chance na si Rabia makapagsalita. Kasi, yun na rin lang naman yung bentahin niya, yung magaling siya magsalita eh, di ba? Parang bakit hindi, di ba? Thoughts on Miss Lau? Ganda ng fez! My gosh! Ganda ng fez!
Bakit parang hindi po involved si Miss Shamsi sa prep ni Rabia? Hindi ko rin alam eh. Hindi ko rin talaga alam. Feeling ko parang may support naman, pero hindi lang talaga rin, hindi ko rin alam. Honestly, hindi ko na alam paano pagtakpan. That's your answer. um, Thoughts po kay Ella Kayabyab. Sorry po, hindi ko po kilala si Ella Kayabyab. Tita, it's between Hannah, Maureen, and Karen for MI. Yeah, sure. Go for it. I think Maureen, they're packaging her more for MI talaga. Kasi yung age niya ata, hindi napasok for MGI. Hello, good evening, Zyros. Okay, so siguro medyo i-wrap up na natin ito. Okay. Mukhang mas mukha pang handa si Samantha Bernardo. Well, kasi kahit 20 days naman, we also have to understand na parang tinuloy lang ni Sam yung paghahanda niya. Kasi di ba naghahanda na siya for Binibining Pilipinas. Christian Bernal, sinagot ko na yan. Resham side for MUP. Kung si Resham ay qualified, nagbigay ng intensyon, pumasok sa MUP, tapos nag-competition at pasok sa MUP, bakit hindi? 'Di ba? Bakit hindi? Pero nakita niyo naman kasi kung ano nangyari sa MUP the last time. So they picked someone totally obscure. So again, she will still have to perform. So, 'di ba? Yun lang naman din yun. Tita, true ba na magiging isa na sa mga may-ari ng Endeavor si Elon Musk? Nabasa ko rin na mukhang inoffer ata sa kanya yung chunk ng kumpanya. Posible kung acquisitions din lang naman to. Tita, si Maureen, overage na ba siya for MGI? Oo, nasagot ko na siya. Mukhang overage na siya for MGI. Tita, ano pong thoughts niyo doon sa bagong sibol na pageant page na super sausaw sa mga issue ng PH pageant? At are we thinking of the same pageant page? Kasi parang pumuposisyon talaga. Now, kung pumuposisyon talaga sila, wala akong magagawa. Alam mo kasi bilang taga-tita sa pageantry, medyo tumigil na akong kakapulis sa ibang pageant page. Kasi, of course, they would take it negatively. Isipin nila, pinupulis namin sila. So, ang sa akin kasi, ang practice ko dyan, kung hindi mo gusto yung page, kung may follow, huwag mo tingnan. Mawibwisit ka lang eh. Ano pa ba to? So, I guess, pare-pareho na itong mga questions na to. May chance bang manalo ang Thailand this year? May chance manalo ang Thailand this year. Number 1, Asian siya. Number 2, half-half. Number 3, guys, hindi nyo matatawaran ang training na intense. Hindi nagkulang si Amanda sa training niya. Give nyo sa kanya yon. Ngayon, kung ma-execute niya yung training niya sa stage, wala na kayong questionin doon. Kasi ang Waterloo talaga ng mga Thai, either pasarela, hindi sila ganun kagaling for me sa pasarela, pero kung inaayos ni Amanda yon, okay, pack. Another thing, kung kinaya niya ngayon yung Q&A na pinakahirap ang mga taga-Thailand, bakit hindi? Feeling ko praktisado naman siya. Maraming salamat, Melissa. Thank you so much. Ayan. So, 'di ba? Wag natin anuhin si Amanda kasi ganun eh. Kaya kasi ni Amanda 'yan eh. Hi, Nat! Hoy, Nat, kung nanonood ka pa dito, ginagamit ko pa rin yung bigay mo. Thank you so much. At sino pa ba? Uy, may nagbigay ng sticker. Hello, Asher. Thank you for the sticker. It's a cat. Eric, wala akong balita kay Isabella De Leon pero nasusundan namin siya sa IG.
Pero parang wala naman siyang ilalaban sana ngayon eh. Yun. Who else? Sorry kanina kasi hindi ko kasi nakita yung mga nagbigay. Uy, si Archibald! Hi, Archibald! Thank you! Tita, okay po ba kayo ni Aries? Hindi po. Hindi kami okay. Bakit? May sinabi na naman ba siya tungkol sa akin? Nakakaloka siya. Hindi kami okay. Candid naman ako sa inyo. Kamusta si Vicky Rushton? Hindi pa namin siya Ay wait, na-chika pala namin. Pero nangangamusta lang kami. Mukhang okay naman siya. Sandali. Sino ka ba? Dedrick, thank you! The Sovereign. Parang wala na ako masyado naririnig kay The Sovereign kasi parang hindi na siya masyado nagbababad sa pageants lately, di ba? Parang iba na yung mga nire-review niya. Do you think MUP is also pressured for Rabia to do well? Parang hindi naman. Hindi ko alam. Dapat ma-pressure sana sila, di ba? Pero parang feeling ko secure pa rin naman yun. Ba't ka nakatingin? Oh! Yun. Tita, top 21. Guys, by the way, top 21 tayo ngayon. Kung hindi kayo 100% kay Rabia, kung feeling nyo ang dami pang kailangan i-improve kay Rabia, tulungan nyo na lang yung bagets, guys, kung sa tingin nyo hindi siya makakapasok on her own. So how can you do that? All you have to do is download the Miss Universe app. And then, hindi pa up kasi yung voting ngayon. And then, make sure to vote for Rabia. Make sure to choose her profile and vote for her. Alam ko wala atang bayad yun. But if everybody will collectively download the app, alam naman natin, natatalo tayo palagi ng ibang bansa pagdating sa voting. Kulit na mga pusang to. Itatago ko na to. Wala na. Then, yes. Please, ngayon pa lang, maaga pa, hindi pa up yung voting paandar nila. Pero hanggat maaga pa mag-download na kayo. Yan. Aariba po ba ang abs sa Miss U? Naku, sana talaga umariba ang abs. Abs ba yun or ABS? Pero sana, abs. Okay, so... Zyrus, ano po ang color ng final? Ayoko nga magsabi. Pala kayo dyan. Ito si Asher, tanong ng tanong kung okay kami. Hindi kami okay. Tita, ano pa ba issue sa inyo ni Bessie? Meron ba? May issue ba siya? Alam ko gumawa sila ng episode noon on toxicity. Pero hindi ko alam kung may panibago pa siyang issue. Thoughts on Samber being tagged as EPA lately? Wala naman ako nababasa. Bala sila doon. Ganun talaga kasi siya sa kanya binibigay yung sa kanya binibigay spotlight, 'di ba? Ano po sa tingin niyo ang weakness ni Amanda? Si Amanda kasi magaling na magsalita kasi native English speaker naman siya. Pero yung depth siguro, yung medyo weakness ni Amanda for me. Thoughts on MU Venezuela? Well, Venezuela is Venezuela, pero feeling ko pareho sila ng Colombia ngayon na parang 50-50 sa akin. Kahit na maayos na yung itsura nila, maayos yung transformation nila, pero parang feeling ko hindi sila yung mga Latina na malakas this year. Miss Earth 2021 sa Thailand daw. Oo, mukha nga daw. Why not? Usually naman kasi sa Pilipinas pero why not? Ang ganda naman ng response nila doon. Tita, kumusta ka naman? Okay naman ako, Kimwell. Thank you for asking. O siya, mukhang nasuyod ko na tong mga Oy! Hola, Mars friends! Wala na, di na tayo magkikita. Yun na yun. Medyo paulit-ulit na yung question.
Mars friends, Natkos in evening gown of Rabia. Ayun nga, Mars. Natkos, mukhang hindi na yung kay Rocky Gather Cole. Pero, wait lang hindi pa nila ina-announce yun. Splinok ko lang. Mukhang magpupull sa ibang designer. Yun. Evening gown, I think yung evening gown, maganda daw. Maganda daw. Pero, syempre, maganda sa isang tao. Baka hindi maganda sa iba. So, hindi ko masabi. Hindi ko nakita. Pero yung chumichi sa akin, maganda daw. So, kung sinasabihan ako na maganda, baka nga maganda. Alam naman nila na, alam naman nila yung taste level ko. Uy, pahingi ng choco mo! Dalawa nga yung binili ko kasi alam kong mahaba-habang inuman to eh. Uy, si Cambodia, bantay-bantayan niyo kasi maliit lang siya, pero pak yung com skills. Hindi na lang sa com skills, pero yung depth ng sinasabi, ang pak din kasi. Yun. Bala kayo, hindi ako magsasabi ng color tungkol sa gown. Matutuwa lang kayo. Yun lang. Toxic fans daw ang mga Pilipino. Well, first of all, lalo na for the vlogger types. Sino to? Hi, Bieber Samin. Maraming salamat. I wish you good health. Salamat. Okay ako ngayon. Kung medyo may sakit ako noon, okay na ako ngayon. Thank you, guys. Balikan natin yung toxic daw ang mga Pilipino. First of all, if you're asking about toxicity because of the vloggers, you also have to understand these vloggers are making money out of the Filipino pageant fans. Even I myself patronize these vloggers. When they say they're going to do a reaction from a win from 4 years ago, I still watch these reactions. So the thing is that when Filipino fans get too clingy, when Filipino fans beg for validation, when Filipino fans beg for more attention, for more contents, it's just a vicious cycle. You're just fueling, whatever toxicity na meron dyan. Siyempre, parang jowa yan, once kayo na, clingy na kayo sa isa't isa. So, hindi ko mabiblame lahat ng Filipino pageant fans. Okay pa sana sa Instagram ibang usapan sa Facebook. Talagang hangal ang bituka ng mga tao sa Facebook, unfortunately. So, yun. I-save mo tong video na to. Naku, ito ka na naman. 1 oras mahigit tong video na to. So, kung si Bella yung mananalo or i-appoint nila, hindi naman ako aalma dun. Hello, tita. Sino po ang mas pipiliin nyo? Si Janik Maceta or si Julia Gama? Mas gusto ko si Janik Maceta. Yellow is the color of joy. Uy, by the way, kinasal na si Jeannie Mai. Yung nag-coin ng yellow is the color of joy. Have you seen Miss Korea MU? Oo yata. Thoughts on Miss Romania? I think na maganda yung position ni Miss Romania ngayon. I think medyo naka-move on na naman tayo dun sa kanyang blackface photo shoot. So, mukhang okay naman siya ngayon. Hi! Tez Marie's Diary from Germany. Yan. Alright. So, I guess, eto na siya. Is Rabia going to a hotel or at an event place? Ayun, nasagot ko na. They will be renting a house there. Baka parang Airbnb type. Tita, may nakita ako sa IG naka-blue na gown si Rabia BTS shoot ata. I guess. Meron pa naman. May mga lalabas pa naman na photo shoots. Pero parang may aabangan pa kayo actually. Meron pa. Pero wag na kayong mag-abang ng kasing dami nung kay Sam. Pero may aabangan kayo. Same mo kay Czech Republic, Tefez. India po. Galing din ni India. Sana more pa. Sana makapasok ng gusto. Nova Stevens. Pasok pa rin yun si Nova siguro. Lakas eh. Ay, okay, wait lang. Ay, ano yun?
Thoughts on Rabia's recent photo shoot na parang nirelate siya sa past PH Queens. Rabia silver gown, pink blush glossy photo. Happy ako sa inyo na nag-release siya ng photos kasi alam ko yun yung inaantay nyo. Pero personally, hindi pa ako ganun ka-sold dun sa concept ng photo. Feeling ko dapat sana may mga iniba sa hair and makeup and or overall styling. Pero hindi na ako ganun ka-choosy masyado ngayon kasi guys, ayokong humanash ngayon ng ganito kaaga. Pero kung talagang hindi sakto sa akin yung mga makikita ko at mukhang pinagtatakpan ko yung nangyayari ngayon, hahanas ako pagkatapos na. Diba? Alright, so guys, thoughts on Nepal. I like Nepal. I think she's gonna do really well. I hope that she gets to have this platform to really show what she's got because she's tall, she's slim, and I like her styling. Thoughts on Jamaica. Pretty face, long and lean. I just don't know if she's a powerful enough speaker. Puerto Rico, magaling na speaker yun si Puerto Rico. But I also feel na even with all the transformations, she still looks a little more mature than the other girls. Thoughts on com skills ni Shupit. Definitely nag-improve na siya, but it is still not what I would envision a Miss Universe would, you know. Although, of course, si Iris noon from France, hindi rin naman din ganun kagaling sa com skills, pero parang mas relatable lang. Si Shupit kasi, check na rin naman sa lahat. Yung com skills talaga yung hindi ko ma-feel na nahahawakan pa niya. Although, kaya naman niya na makipagsabayan, pero yung, again, depth, parang hindi pa rin. Tita, yung Miss Universe app, wala pa po bang voting? Wala pa yung voting guys ha. Pinapag-download ko lang kayo ng app, pero wala pa dun talaga yung wala pa dun yung mismo voting. Hindi pa tayo nagsisimula. So, hawak-hawakan nyo na, mga troll accounts nyo, alam nyo na. By continents pa rin ba ang finalist? Baka. Pero parang narinig ko noon, they will do away with it. Pero sabi kasi nila, they will choose the top 20 and then one girl from the voting. Tita, sa tingin mo pa mananalo si Rabia? Sa ngayon, hindi ko pa makikitang mananalo si Rabia. Masyado pang maaga. Halos wala tayong materyales galing sa kanya. Hindi rin, kailangan gamayin mo rin yung pulso ng nasa social media. Parang hindi rin talaga siya yung heavy favorite to win the crowd. Ibang storya naman. Kung makatungtong ngayon si Rabia sa Miss Universe tapos sobrang exceptional siya. It's like, what if yung tulad ni Rabia is katulad na nangyari kay Ara Arida na hindi mo akalaing makakapasok din pero umariba hanggang top 5, hanggang third runner-up, diba? So, di natin masasabi yan. Pero sa ngayon, sa nakikita ko, sa pulso ng tao, sa lahat ng nirereklamo ng tao, hindi siya yung heavy favorite to win the crown. Real talk lang din. Ano daw sabi ni Uncle sa Miss Iko? Siyempre, hindi siya masaya kasi kasi healthy yung niya healthy yung kandidata nila Tapos, sa pagkakaintindi ko, inareglo talaga nila yung transfer ng kandidata nila. Uy, Tess Marie's Diary, thank you! Yun, inareglo talaga nila yung kandidata nila Japan, saka Thailand yung alam kong inayos ng gusto yung kandidata nila. Hindi ko alam kung anong klase ng ayos yung ginagawa ng Philippine team para kay Kelly, pero feeling ko naman hindi rin naman talaga nila papabayaan si Kelly doon. Pero yun nga, ibang usapan kung sila mismo ang nag-push kay Kelly na i-push yung candidacy niya. Diba? Hello Iloilo, mayong gabi! So, yun. May bago ka bang pageant unicorn, tita? Wala. Pageant unicorn ko to si Nikki. Say hello to Nix. Hello, Nikki. Yan, si Nikki. So, ano pa ba? Kailan ang alis? Nasagot. Uy, Jake! Salamat, Jake! Si Jake Madeha. Ayan. Thoughts on Amandine na pinalitan si Clemence?
Si Amandine kasi, mukhang gusto siya ng org. Napapansin niyo ba? Love na love siya ng org. Si Clamance kasi, parang hindi pa siya physically fit eh. Kaya siguro pinagpaliban muna siya ng 1 taon pa. Ano daw? Tita, hindi mo pa isasalang ang patis chicken. Tama na. Kahapon na kami nagpatis chicken. O siya, tigil na natin to. Maraming salamat guys. So, alam niyo na ha, summary lang. Hindi ako masaya sa nangyari sa Miss Eco. Hindi rin ako masaya kasi parang maraming buwisit sa atin, pero parang feeling mo may right din silang mabuwisit sa atin kasi parang mukhang ang inareglo lahat. Mukhang pinush talaga si Kelly knowing na may sakit siya. Masyadong sweet yung response ng Pilipinas compared dun sa ibang mga ND. Si Rabia ay aalis na. Alam ko sa 10, sabi ninyo sa 11, pero kailangan makaalis na talaga siya kung kailangan mag-self-quarantine siya. Kasi walang quarantine period pagdating sa Florida. Yung gowns niya, dapat by this time yari na. Yung national costume niya, hindi pa sila nag-a-announce, parang chismis. Yun nga, hindi na nila itutuloy yung designer na original, mukhang magpupol na lang sila ng ibang designer. Dun sa mga pasabog, meron pa naman kayong aabangan na ilang photo shoots, pero marami na rin kasi na natigil kasi alam naman natin na ECQ ngayon, so maraming hindi makagalaw ngayon. So wag na kayong masyadong mag-expect talaga. The rest of the chichi pagdating sa training ni Rabia siguro pagkatapos na lang ng pageant kasi maraming sensitive na information na hindi ko pwedeng sabihin ngayon kasi may involvement ng mga tao na hindi dapat involved to begin with. So, nakikita mo ba si Rabia sa top 5? Nakikita ko naman sa top 5. As long as, ang sabi ko nga kay Rabia, if lang naman, if hindi plakado lahat. Kasi hindi natin pwedeng pa mapangunahan guys. Kung hindi plakado lahat for Rabia, kailangan si Rabia na ang gumawa ng paraan to work it. Kasi what can you do at this time? Nagsayang na rin tayo ng laway, nag-away-away na rin lang tayo, nag-sever na rin tayo ng other ties, ayaw na rin ng organization na ginugulo sila, na pinapangunahan sila, and yet promise sila ng promise, like more. Kung hindi na-meet yung expectations mo, na kay Rabia na lang yan sa mismong gabi ng finals. So, thank you guys. I'll see you. Good night. Mahaba na to. Tamang-tama. 1 hour and 30 minutes. Bahala kayong bumalik at manood nito. Patch magtanong. Nakwento ko na rin yan kanina. So, maraming salamat. Good night.